Paano nga ba malalaman kung palitin na ang chain, timing chain o kadena ng yung mga motor? Yan. Isa sa mga paraan kung paano nyo malalaman kung palitin ng timing chain ng makina nyo o iba pang kadena, kagaya ng sa motor, yung kanyang kadena ng gulong is ganito lang mga sir. Hilahin nyo lang to ng ganito, at kapag nakita nyo na gumagalaw yan, ibig sabihin ano na siya, hindi na siya ganong lapat. So mayroon na siyang plane na tinatawag. So hindi na siya accurate. Sa motor, kung ganito lang kaliit yung yung kadena ng sprocket ng gulong nyo, okay pa yan. Pero wag lang masyadong tataas. Pero sa mga timing chain, hindi na siya pwede. Yan. Ito yung lumang timing chain. At ikakabit naman natin yung bago. Dito natin makikita na kapag bago is lapat na lapat siya. Yan, nakikita nyo, walang galaw. Walang galaw. Yan, ibig sabihin niya na yun yung pinakalapat niya na dapat hindi siya gumagalaw. At kapag gumagalaw na siya dito, yan, ibig sabihin palitan na. Okay?